Hey guys, what's up? Aaron here, and on this video, share ko lang sa inyo yung aking workstation. Alright, kasama to with a budget of 50,000 pesos. Umpisahan natin sa chair. Alright, ito po yung isa sa mga pinakasulit na na-canvas natin na chair from Rakk. It's now priced for 7,990 or isarado na natin siyang 8,000. Ito ang Sulit from Rakk Gears. Ito yung ating gaming chair. Now, let's go to our monitor. Kasama ko siyang nabili together with ating CPU. So, Team Red tayo, kaya tayo ay merong Ryzen 5. So, papakita ko sa inyo yung specs yan maya-maya. Dito muna tayo sa ating 27-inch na monitor. It's a Spectre Pro. Okay, so 144 Hz ang kanyang rated refresh rate. And nakuha natin to ng worth 9,450. So, nakasale siya nung nakuha natin sa ECPC Bacoor. By the way guys, ECPC Bacoor pala, sila rin yung nag-supply nitong ating Rakk Sulit na gaming chair. Okay? Now, the rest, andito na siya sa tower. Okay? So, since upgrade lang naman tong machine ko, given na tong ano ko dati pa to eh. Galing to sa luma akong machine. Pero ito yung pinakamalupit ng build natin. Rakk Halia case nga pala siya. Tapos, ito maganda kasi sa Halia eh. Nabubuksan mo yung side panel, magnetic. So, magnetic. Okay? Ang Halia pala, pag binili mo siya, yun lang yung kasamang stock na fan. So, may nasabay tayong tatlong single blue light na fans. Ito ay Abco Spider 120mm chassis fan. Tatlo yan. So, 350 original price na bili natin. Ang 250 is ha. So, 750 yan. Tapos, itong ating RX 580 na GPU. Okay? Naka-sale din siya nung nabili natin. Kasi binili ko to. Nag-walk-in kami sa ECPC Bacoor. So, naka-sale siya. Nakuha natin siya ng 7,800. Ayan. RX 580 Red Dragon. Dual fan yan. Tapos, yung ating Ryzen 5G 2600. Okay. Nakuha natin ng 6,600. And yung ating RAM, which is RGB na Kingston HyperX Fury. 8GB yan. DDR4 3200. So, ayun naman nakuha natin ng 2,700. So, iba-iba yung price. Okay? Ang maganda dito, nasamahan natin siya ng Seasonic na S12. Okay? Ito ay 520 watts. Tapos, 80 bronze. So, yan yung ating Seasonic. Alright. Motherboard. Ang sinama natin is yung B450 na motherboard. B450M. Nakuha natin siya ng 5.4. So, yon. Nasa likod eh, SSD siya, 250GB at yung ating 1TB na hard drive. So, all in all, pumalo siya ng 50K. So, yun po ang ating gaming build. So, pagdating naman sa gaming guys, naka 60 frames lang ako. Tapos, itong monitor, nakaset naman siya ng 144 and ganda. Sarap maglaro. So, yun lang po ang aking sulit na build for me. 50K. Kasi, kasama naman na yung gaming chair. Kaya, saktong-sakto na. So, guys, kung gusto niyo ng setup na kumpleto na, 50K. Pwede na kayo mag-stream, pwede na kayo mag-edit, and that kind of specs, it will last for at least 5 years. Pwede ka na makaipon nun and upgrade ng mas mataas pa. Alright, so yun lang po ang ating short review
sa ating 50k budget gaming workstation. Gaming slash editing workstation. Alright? Thanks for watching. Subscribe sa mga nakagusto ng ating mga videos and see you on the next one. Bye now.